Hello, in this lesson, we will go to talk about um, scaffolding and the objectives of this lesson is to number one, understand the interconnected files within the folders. So, we will going to uh, define kung ano-ano ba yung mga files na gagamitin natin. Since ngayon, we were dealing with multiple pages. Um, number two is to understand where you should place your code. By knowing this is scaffolding, uh, you will going to understand kung saan nyo ipe place yung mga codes ninyo. Again, especially when you are dealing with multiple pages nga. So uh, to begin with, uh, let's ano muna, uh, create our file or download our file Okay using CMD let's type or let's head over to my drive D and cd IT IT IPT02 folder and then ionic start No Angular framework project name let's say This one is complete, then start tayo ng blank, ng-modules, and wait natin matapos. Okay, now it's done. So, tinatanong kung gagawa tayo ng account. No. Okay, and exit natin yan and open folder. Drive D, ITIPT02, complete. Okay. So, basically ito, alam nyo naman ito, na um, we have SRC, uh, app, and then inside app, we have a bunch of file like home, app routing module, etc., etc. Hindi ko pinagagalaw so far sa inyo yan. Before, uh, we have home, and then dito tayo nagfocus sa homepage.html where you can place your code in here and as well as yung styling nyo dito sa my homepage.scss. Now, I want you to take a look with this. Let's focus on this. Um, so far, ganito yung ginagawa natin. We create a uh, simple single page. Okay. We have header. Uh, let's say meron ka dyang uh, card. You have image, text, etc. Et so, uh, without knowing nang ang nire-render nung project natin, is basically si index.html. So, ang ginagawa niyan, si index.html, yun yung nakikita natin in, sa, in a nutshell. Ano, sa back nung ano natin, sa back nung code natin, ang talagang niloload ng mga page natin ay si index.html. Ang nangyayari lang is, si index.html, niloload niya yung root component And si root component, inilo-load niya ngayon yung page. Ganon yung nangyayari dun sa scaffolding natin. Okay, so kung titignan natin dito, okay, let's, let's close to that one, and then let's head over on this code. We have src. Ang una niya nilo-load ay si index.html. Okay, so index.html, we have uproot. And then, yung uproot na to, ah uh, siya yung pinaka buong folder nito na ito. Yung app natin. Siya okay. So, titingnan natin dito sa diagram natin. Si index.html, ang niloload niya ay si root component. Or, uh, in our case, tawag kasi natin sa kanya is root component. But in our case, dito sa example natin na nakikita, may pangalan siya, hindi root component. So, ang pangalan niya ay si app. Okay. So, imagine that this is a uh, folder, yung pinaka-outer uh, line ng ating diagram. And inside of it, ito, uh, though parang uh, naka-folder din yung uh, mga routing module.ts, inside uh, module.ts, hindi ganun ang implication nito sa ating diagram. It means, ang nag-hold, ang pinaka parent or ang parang pinaka uh, may control sa lahat ng to from routing module.ts hanggang kay component.scss ay si module.ts lang. So yun yan. Pero wala silang folder inside. Uh, hindi naka-folder yung routing module component SCSS dun sa loob ng module.ts. Okay. So, we have app folder. And inside app folder, this one, we have module.ts hanggang scss. Kung bibilangin natin, we have 1, 2, 3, 4, 5, 6 files. So, kung i-open natin to, yung app, as you can see, we have 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, but kasama niya yung home sa loob. So, ang idea, yung app, kung, kung titignan natin diagram, si index.html, tinatawag niya yung app. And then sa loob ni app, yun nga yung files natin na to, 2, 4, 6, plus yung isang page natin. We have page. Now, in here, ito yung page natin. We have home. Ang pangalan ng page na by default na ginagawa ni Ionic is si home. So, kung i-rename -re na to, natin to, we have home so inside home again meron siya mga files we have module.ts routing module.ts kung titingnan ninyo, they are uh, semi identical we have module.ts module.ts routing module.ts <coughs> routing module.ts component that spec.ts but in here spec a uh, page that spec.ts dun lang sila nagkaiba we have here again sa may example natin kanina this one is our root component and then this one is page okay sa isang buong application actually ang may uh, may nito ay si angular walang uh, walang kinalaman sa filing system si uh, ionic Ah, uh, mga meron din pero ang uh, talagang yung directory natin yung scaffolding natin. Whenever that you will going to create Angular project ng hindi kasama si Ionic. Um ganitong ganito yung or halos pareha sila nung makikita mong ginagawa nating project ng Ionic ngayon. Ayan. So, ah uh, index.html tinatawag niya si app. Inside app, we have files including another folder na home. Okay, inside home, we have a bunch of uh, uh, files inside of it. Now, ang difference between uh, dun sa may nandito sa ilalim yung page natin and then yung nandito sa may taas na component natin is si index lagi meron lang siyang importante or isa dapat na component. Okay? Dapat may isang component siya. Yun yung pinaka root component. Okay? So, index and then root component. Now, si app component, etong component natin, 'to kung nagtataka kayo, bakit pagka nagko-code kayo sa app component.html, by the way, eto, dahil app yung pangalan ng folder, sumusunod ngayon lahat ng files natin sa kanya. So, we have app.module.ts. We have here app.route, ah, uh, app dash ang ginagamit nila. App dash routing module.ts. App component.component.ts. -component And then, yung iba na nakikita ko sa, sa inyo is dito nagko-code sa app.component.html which is totally fine. Okay lang naman siya. But, when you're dealing, of course, with single page. Kung isang page lang yung gagawin natin. If in case na ang balak ninyo sa project ninyo ay mag-multiple page, hindi na siya applicable na dito mo i-code sa app.component.html. Kailangan dito ko na mag-code talaga sa home page or dito sa may pinaka-folder ay mga files inside our page So again, katulad ng naming convention na ginawa natin kanina dito, we have app yung pangalan ng folder natin. Susunod lahat ng mga files nito. Ito din. Ang mangyayari dito, we have home.module.ts. We have home-routing-module.ts. Home.page.spec.ts. Home.page.ts. Home.page.html and home that page that So, ganun ang nangyayari dito sa scaffolding natin. Now, again, etong file na nakikita nyo na yan. Okay, so, kung iseset aside natin yung diagram na nasa gilid na to. Whenever that you create a project inside or using Ionic, ayan, eto yung default na gagawin niya. Now, kung talagang dito ka nasanay na mag-code sa app.component.html, meron pa tayong isang folder inside our app folder. Yun yung home. And then dito tayo nagko ng UI natin sa home.page.html and we incorporate this style inside homepage.scss. Now, kung magkakaroon tayo ng multiple pages like this one, okay? So in our example, parang ganun lang din siya. Yeah, so we have index.html, Uh, app component, okay, so we have component na app, katulad nung example natin kanina, okay, and then we have page. Pansin niyo ano magkaiba, component and then page, okay. So, since uh, hindi nga natin po, hindi tayo po pwedeng magkaroon ng another component na root, isa lang dapat yung root natin. Now, uh, meron pa tayong uh, later on, uh, babanggitin natin yung isa pang type ng component. Okay, so dito muna tayo. We have uh, app component. Inside app component, we can have a several bunch of uh, pages. Like this one. At yung default natin, we have homepage.html. And then we have uh, created another page. Pinangalanan natin siyang another.page. Inside of it, magkakaroon ka din ng madaming files. And then, for example, kung i-design mo yung another page mo, dito mo siya i-design sa another page.html and then CSS. And, hindi maapektuhan yung itsura or yung UI na magagawa mo dito sa my home.page.html kasi they are separate. Now, you created another page. Let's say, uh, kahit na ano, bahala ka. Ang nilagyan naman natin dito ay question mark. So mangyayari dyan, you will be uh, or ionic and angular will create another page or another folder for you na may associated name kung ano ba yung ginawa mo dun sa may page yan. and again meron ka na namang control to uh, create or to design dun sa may, uh, or to design dito sa may uh, mismong page natin separately from another page and then home page. Now, yung isang sinasabi natin na component, okay, so we have another component. So let's say, ito yung component na yun. Actually, si component na yun ay another folder siya ulit. But unlike this page na to, yung, yung dinadagdag natin na page na yan, this component, na pwede nating idagdag katulad nitong page na dalawa na to, ay pwede nating uh, gawing dynamic. Okay? So, let's say you have a homepage. Ito yung design mo sa my homepage. And then, another one. Oops. Another one, you have another design for another page. And then, another design. Oopsie. Another design for question mark page. Kung ano man yung ipinangalan mo sa kanya. Okay. Uh, pupwede na ka ng um, isang component. Okay. Pwede kang gumawa ng isang component. So, let's say, card component. Okay. Yung card component na yun, pupwede mo siyang i-load. So, for example, tanggalin natin to. Okay. So, mayari, ito na component nato, pwede tayong gumawa ng isang component lang na ang laman ay nagje-generate ng uh, what you call this one? Card. Ionic card. And then, itong card na to, pwede siyang maging dynamic wherein pwede natin siyang ilagay or tawagin dito sa home page natin. Or tawagin natin ulit yan sa another component, another page. And then, dun sa may isa pang page. So, ganun ang idea. You can add another component. Pero yung component na yan, that is different from our component root component. Later on, sa susunod na video natin, uh, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-generate ng page and paano mag-generate ng component. Okay? So, in Ionic, pwede tayo mag-generate ng page, pwede tayo mag-generate ng component, services, and many more. But now, uh, I just want you to understand kung saan ba tayo or saan ba kayo dapat mag-code. Specifically, kung madami na kayong page.